Hi, yung sa video ko, pwede ka po mag-comment ng masamang comment. Yung masamang comment, mabuti wala po pinagkaiba, yung pabor po yun sa mayroon channel. Alam mo ba na, kung di ako nagkakamali, ang nagbigay sa akin ito si Amil. Yan. Pero, ayan, pakita ko po. Yan. Tapos, yan. So, balik uli natin. Tapos, pakita po natin yan. Tapos, para may palatandaan. Tapos yan. Bigyan ako ni Amel niyan pan-testing ng UTP cable. Ako meron din akong ganito. Kasi sabi ko, ito yung UB. May dalawa kasi ng ano. Ganda ako nisip ko nito. Hindi, medyo yung pagiging technician ko, hindi talaga ako yung magaling sa printer. Pag-maintenance ng printer, yung pag-refill, hindi rin talaga ako yung talagang magaling na magaling, ano. So, by experience lang, doon ko lang din na siya natutunan. So, ako, nag-ipon ako nun. Dahil sa dalawa kasi yung printer na sa ink, eh. Pag mag-refill ka, merong pigment, yung hindi nabubura, yung dye, pag na-print ko na sa papel, pag nabasa siya, nabubura siya. So, yun lang naman, and then, yun, naging mipong ko yung ano yun. Gusto kasi magkaroon ng sample ako ng, ano, ng apat na kulay, yung magenta, cyan, ano nga ba siya? Ano ba yung black? So, ito naman, ito, yan, ay talagang akin to. Baka naman may mukmangking pa na eh. Paano ba ako nagkaroon ng ganito? Binigyan ako ng isang hard disk ni sound system ni Bonsoy. Ay, doon naman, huwag mong palaksan. Binigyan ako ng ano, nung dati kasi, plano niya mag-abroad. So, ito yung pinaglagyan ko ng hard disk. Kasi nga, baka masira. Ingat na ingat ako, napakadami kasing MP3 noon. Yung time na yon gusto niya mag-abroad, tapos itinuro niya sa akin yung paano mag-print ng calling card ni doktora. Tapos yung mga tungkol sa sound system, yung sa akin yung i-manage, yung pag-iingat ng gamit. E di, kwentuhan lang naman. Si ako, sabi ko, mahirap din kasing umako ng responsibilidad, lalo hindi mo naman gamit yon. So, hindi rin siya natin sa pag-abroad. Pero, nung banda nun, dahil kabibs na kabibs niya ako, napapunta naman yung pagiging close namin, naging close naman siya doon sa isa, na isang crew, na ito na nga si Tonton. So, yeah, si Tonton, mas naturuan siya kaya sa akin. Kasi ako, parabang, hindi din naman ako yung parabang dikit na dikit sa kanya, kasi kilala ko din yung ugali nung Bonsoy. Medyo stricto, medyo mabait. Misa naman, medyo misampo, may oras na madamot, may oras na mabait. So, yung ugali niya, no? Parang Muslim ba ang dating? Sige, ganun ba yun? Tapos pag mayroong ibinigay, bawa, bigay sa akin ng kapatid. Buksan na yan. Tingnan ko yan. Buo, ang ganito ah, bago yan, ganyan, mga ganun ba siya? Meron din ako ugali na nakita sa kanya na mabuti siyang tao. Meron din ako nakita ang ugali na hindi siya mabuting tao. Yung tanda ko yung bagang kuripot, meron siyang ganun na ugali. Kasi tanda ko nung nag-service kami noon sa mamala sa kamag-anak niya. Parang binigyan na siya ng parang isa sponsor nung kamag-anak din. Tapos binayaran na siya yun. Tapos nung bumunta na kami doon, siyempre, nagbigay din na kami ng oras, karga din kami. Pagdating doon, hindi na pala tuloy yung reunion. Tapos, yung service namin, yung bayad na, hindi naman natuloy. Tapos hindi na binigay sa amin yung talent pay. Dapat, para bang ikaw, bilang isang abot, ramdam mo naman yung pangangailangan namin as trabahador. Sana, kung sweldo ba, uy, sorry sa abala ha, hindi naman tayo natuloy, pero nakita niyo naman na meron na ibinigay sa ang bayan. Para bang, paghati-hatiin niyo na to, yung bagang pakonsuelo di bobo ba, yung ganun. Yung may nakita ko sa kanya, hindi rin maganda. At yun naman ay talagang
nakatungaan lang it na sabi ko, dapat bigyan mo nun tayo kahit man lang ano yung tig-100, ano, tas bayad din ng pit. Yun na yung talagang totoo nangyari. Yun yung nakita ko na parang sa mga magiging ng loob ko. Pero yung pagiging stricto niya sa trabaho, okay naman, mabait naman siya. Papagbigay din naman siya, pag meron siya. Tanda-tanda ko na hindi ko makakalimutan na binigay niya sa akin napakadaming brief. Pero yung brief na tinanggap ko siyempre, pero hindi ko naman yung sinuot. Binilag ko na rin yun. May kwento din sa brief niya. Pero ako kasi, ano ako eh, side A, side B ako eh. Ilan lang yung brief ko. Pwede pang Lunes, pwede pang mga kasi isang brief. Ganun kasi ako. Pero yung bandang nagtatrabaho na ako as nagkaroon ako ng pasok sa trabaho, nakakayan na magsuot ng side A, side B. So, isang suotan lang, okay na. Ako, kinukwento ko yung buhay ko, yung mga nakaraan kong buhay. Na normal lang sa akin yun, para lang may kwento at ay, ganun pala siya. Ay, mabaho pala, kinikili niya puta kayo ng yan. Yung mga ganun ba? Pero pag naman meron naman akong kadate, o tsaka meron akong kausap ng babae, talaga naglilis at naglilis naman ako. Sa amin, sa lugar namin, pag lumalabas ako ng bahay, oh, ang daming bit-bit na gamit niyan. Tapos ano, yung bagang madumi ako magdamit, pero pag bumunta na ako sa isang lugar, sa dala kong damit sa bag ko, may pamalit ako ng maayos-ayos. So, meron kasi tao na huhusigahan ka na lang, na akala ba nila, kilala na yung buong pagkatao mo. So, kaya nagbablog ako, yun ang naging parabang, ay, sa vlog ko ito, andun na lahat yung mga kwento ng buhay ko, yung pamilya namin, yung sarili ko, yung ginagawa ko, tungkol sa sarili ko. Yung parabang, kaysa naman ano, sabihin mo na talaga yung totoong nangyayari sa buhay mo. Pero wala namang interesado eh, kasi wala namang, kaya, kasi kung manunod sila, di magpapalood pa sila ng halagang ano, pang YouTube. So, dito, sinasabi ko lang yung totoo, may mga gamit din naman ako, kagaya nito, yan, ito, bigay din sa akin ito, napasama niya sa bigaya, di ko naman siya napapakatabangan. May purpose kasi kung bakit ko iniipon yung ganito, kasi nga, plano ko talaga magkaroon ako ng tutorial. So, yun lang naman, and dito ko lang po tinatapos yung vlog na to. Sa video ng to, pwede ka po mag-comment ng masamang comment. Yung masamang comment, mabuti wala po pinangkaya ba yung pabalbo sa may-ari channel. Yun na, maraming salamat sa inyo, bye!